dahil nga malapit ang Valentine's Day, ito na si DJ Maratoni nagmamadali magbigay ng advice para bigyan ka ng love tip ngayon lalabaling na Valentine's Day. Yun na takbo lang. Di ba isa lang naintindihan mo? Tumakbo ka lang, B. Sa mga walang pera dyan, sa mga nag-iisip pa rin, nakikita kong nakakunot yung noo mo kasi wala ka pang Valentine's. Walang budget. Ay, don't you worry, baby. DJ Maratoni gotcha. Elaborate ko lang I-elaborate ko lang kung ano ba yung mga pwede nyong gawin ngayong Valentine's Day kung saan nakaisip ako ng very bright idea. What if mag-ano kayo? Valentine's Run. Bigyan yung pangalan. Lalaban sa Love Run. Di ba ang ganda nun? I-pitch ko nga kay Ma'am Nicole yun next year. Love Run, oo. Tumakbo kayo ng partner mo. Alam mo, bandali lang naman yan Simple lang ang gagawin mo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Una sa lahat, humanap kayo ng magandang ruta. Kung sa tingin mo, ikaw at ang partner mo ay mag-e-enjoy sa kalsada, pwede kayong tumakbo dyan sa may Aliw Theater, dito sa may Roas Boulevard. Bumisita na rin kayo dito sa Love Radio. Kung gusto mo naman yung medyo mountainous, yung maraming view, hindi masyadong mausok, pwede kayong bumisita dyan sa may UP Los Baños, dyan sa may Jamboree, hiking, camping, magbubuo ng tent, tapos magbubuo ng baby, ganun. Kasi isa rin maganda dyan, syempre, maliit lang na budget ang kailangan. Siguro kung meron kayong 500 pesos, maggawa kayo ng damit nyo, couple shirt. Diba? Kung wala talagang budget, Maratoni. Sige na. Umanap ka na lang dyan ng damit sa bahay nyo, sports bra, kung ano man yung gusto nyong suotin. Tapos post mo sa TikTok. Diba? Maganda yun. Post mo sa TikTok. Kung ano mang social media account yan, lagay mo dun. Running with my love. Running with hobby. Tapos kain samgyupsal. Marami kayong pwedeng gawin ngayong Valentine's Day. Sabi nga nila, kapag gusto mong i-date yung asawa o jowa mo, tapos wala kang pera, lahat ng paraan pwede mong gawin. Pwede nyo yung simulan yan, bagong tradisyon. Ngayong 2025, na hindi na kayo basta lalabas. Make it a tradition na meron kayong tinatawag na Valentine's Run. Sabi nga nila, kung hindi mo pa rin nakikita ang iyong gusto sa love at first sight, baka nasa love at first run na yan. Ang galing. Kaya sa lahat ng mga magwa-Valentine, sa lahat ng may ka-Valentines dyan, go na. Itakbo nyo na yan. Hindi naman kailangan ng malaking pera. Ang mahalaga, may kasama. Sana all. Siya. Ako itatakbo na. Again, maraming salamat po sa mga nakinig. Samahan niyo pa rin kami ngayong Friday para sa aming 50 years anniversary. Susunod na po ang programang EDSA by Diego Bandido. This has been your dadalang atleta, DJ Maratoni. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Happy Monday!